Magandang araw! Welcome to Mace's Diamonds. Ang gagawin natin ngayon ay mag-overhaul tayo ng aking garden kasi punong-puno na yung aking place dito na pinaglagyan ng mayanas. Ayan. Puno na at saka hindi nakikita. Dapat i-elevate ko yung nasa bandang likod. Tsaka meron pa akong ulit kasing itinanim na itong mga bagong varieties. Ayan. So, kailangan ko na talagang mag-overhaul ng aking garden. At saka meron akong gagawin dito na project ulit na isa. Ito, yung mga doble-doble kong varieties, lalagay ko sila sa isang paso na medyo malaki. Ayan, may 3 na akong nakuha. Titignan ko pa yung mga may kaparehas dyan na mga varieties at ilalagay ko na rin dito. Titingin ako ngayon ng improvised na tungtungan ng aking mga mayanas. Tingnan ko yung mga plastic doon ng Pepsi. Andun sa likod, nilagay ko noon para pamproteksyon sa lupa para hindi siya maanod lahat. Ayan, pwede kong gamitin ito. Mga to. Yeah. Pwede kong itong gamitin. Tungtungan. Ayun pa yung iba. So, kukolektahin ko yan. At yan ang gagamitin ko para pagpatungan ng mga mayanas ko doon. Let's go! Ito pala yung sinasabi ko na golden coconut ng aming kapitbahay. Ayun. Kita niyo. Sa kapitbahay namin yan. Nalaglag dito yung coconut. And tumubo siya. Kaya kinuha ko na lang din. Wala yung mga anak ko kasi kaya wala akong videographer ngayon. Pumunta sila sa church. Nag-practice para bukas. Ito ulit. Dala-dalawa lang nabubuhat ko. Kasi hawak-hawak ko yung cellphone. Ayan, nakakapagod magbuhat. Ayan na sila. Ang dudumi pa. And meron pa doon. Pinagpatungan ko ng mga kaladyum dati. Ayan, tinanggal ko na lang yung mga kaladyum. At gagamitin ko muna itong mga plastic ng Pepsi dito. Ito pala, kinuha ko ito sa bahay ng mother ko. Mga plastic na disposables na hindi na ginagamit. Gagamitin ko para pagtamnan. So, pero hindi ko pa kasi maharap gawin. Kaya nandyan lang muna sila. Bubuhatin ko na yung mga plastic na to para idagdag ko doon. Tatanggalin ko muna yung mga halaman dyan at ipupwesto ko yung mga case ng Pepsi. Nakakapagod talaga maghalaman pero nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Kahit napapagod ako, masaya yung aking damdamin. Masaya yung feelings ko. Wait lang. Lipat ko dito. Ay, mahirap talaga ang walang taga-video. Wala yung aking mga anak.
Oh no. Ito na yung sinasabi ko kanina na project ko ngayon. Bale, 2, 4, 6. 6 yung nailagay ko dito na mayanas na iba-ibang variety. Ito siya. And, ang ganda, di ba? Oo, tingnan nyo. So, ilagay ko siya dito sa gitna. At, ayan na po yung project natin ngayong araw. Medyo madilim na. Madami na ring lamok. At, salamat at natapos ko din sa tulong na aking mga anak. At ito na po, makikita nyo. Gumanda, di ba? Nakakabagod. Pawisan na ako pero masaya, 'di ba? Ayan, tapos na tayo sa ating project ngayong araw. At salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe and ring the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong vlogs. Abangan ang mga susunod. Salamat! Bye-bye!